guys, welcome to Incan DIY PH. Today's vlog, tayo po ay mag-i-install ng dog cage. Ito po ay nakuha natin online. Ito na yung na-receive natin na package. At ipapakita ko sa inyo guys kung paano ito i-install. Una, ito yung set or package ng na-order natin na dog cage. Yan, ito guys ay para lamang sa mga maliliit na aso or mga small size na pet natin para sa ating bahay. Yan, ito ngayon yung mga parts, may kasama itong pakainan at ito yung kanyang gulong. Yan, meron siyang ruler guys, so madali siyang ilipat, at ito yung set ng mga screws na gagamitin natin sa installation. Ito yung mga mechanical na kailangan natin at ang panghigpit ng screw natin. So umpisa na natin guys ang pag-install